Kumusta? Good afternoon po sa page YouTube. YouTube pala 'to, sa YouTube. Sa YouTube. Kumusta? Kumusta po? Kumusta ka, aking mahal? Walang patalastas. Ano lang natin 'to. Lagyan natin ng ads kasi para shoutout sa 1 million viewers. Kailangan ko mag-live. Kailangan ko mag-live. Hello, shoutout po sa 2 million. Kumusta po kayo mga nandito sa YouTube? Tagal na rin ako hindi nakakapag-live dito. Ay, nawala sila. Akala ko nandiyan. Kumusta ka, aking mahal?